Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, ito po yung Motor Star ni Boss Doms, ni Migong Doms. Papakita ko lang sa mga Yinyens yung ano niya, ilaw niya. Mga Yinyens, itong Motor Star 150 Fi ni Boss Doms. Ay mga Yinyens, pag sinwitch nyo siya, iilaw siya dyan sa may gilid. Pag switch nyo siya, tapos mag-iilaw siya dun sa dun sa may sa may niya, may harapan, mag-iilaw siya. Yan, pinatay ko siya, i-switch ko siya ulit. Ayan, sa may gilid may nag-iilaw siya, tapos dito, yan sa may harapan, nag-iilaw siya. Ayan mga Yinyens, yung itsura niya ng Motor Star Easy Ride 150 Fi. Ayan, pinatay ko siya. Siyempre, namatay yung ilaw. Ayan, pag switch natin siya, ayan, nag-iilaw mga Yinyens. Ayan. Ayan mga Yinyens. Ayan, nakailaw siya. Yung Motor Star 150 Fi. And Yinyens, yung high naman yan. Yung high. Bali, mga Yinyens. Ayun mga Yinyens, naka-high siya. Yun, may mas high pa. Ibig sabihin yung function niya mga Yinyens, bali, low pala ito. Low ito. Tapos pag hinay mo pa siya mga Yinyens, nag-high pa siya. Yan. Yan, enough ko na. Yan. Yan mga Yinyens, yung ilaw. Yan, ng Motor Star. Tapos yan, dito mga Yinyens, meron pang dito. Pwede nyo pang i-high yan, Yan, mag-high. Yan, Yan, mas may high pa. Pag pinindot mo yung high niya. Yan. Ayan mga Yinyens, yan. Ito yung pinaka-high niya mga Yinyens sa baba. Pag pinindot mo siya. Yan yung flasher niya. Yan, flasher niya sa left side. Ayan. Ayan mga Yinyens. Yan, sa right side naman yung flasher niya. Ayan. Ayan mga Yinyens. Okay mga Yinyens. Ito po yung Motor Star 150 Fi ni Boss Doms, ni Migong Doms. Salamat sa panonood mga Yinyens. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan mga Yinyens. And bye-bye mga Yinyens!